Samantala, Idol, Community Library itinuturing po na sandata kontra literacy crisis sa mga kabataan. Para sa report na yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Mahalagang papel ang ginagampanan ng mga community library sa pagpapalakas ng kasanayan sa pagbasa ng kabataan sa harap ng patuloy na literacy crisis sa bansa. Ayon kay Dr. Vivian Luz Pagatpatan, Schools Division Superintendent ng SDO Pangasinan 2, malaking tulong sa mga batang presensya ng library may iba't ibang aklat at gabay mula sa reading mentors at facilitators. Napakahalaga po ang pagkakaroon ng isang community library sa isang komunidad. Dito sa library, talagang mai-enhance ang kanilang reading skills, lalo-lalo na if ang isang library, community library ay merong nakabantay na reading mentors or reading facilitators. So natutulungan ang ating mga mag-aaral na nai-enhance ang kanilang reading skills. Batay sa 2024 FLEMS ng PSA, 93.1% ang Pilipino ay may basic literacy, ngunit 70.8% lang ang may functional literacy. Katumbas ito ng 24.8 milyong Pilipinong hirap makaunawa ng binabasa, kabilang ang milyong-milyong senior high graduates. Samantala, para kay Dr. Engelbert Pasag ng Pan Pacific University, nakaduwang ng ilang-ilang community library sa Season Pangasinan, mahalaga ang mga reading programs sa isang komunidad upang mapaunlad ang komprehensyon at communication skills ng kabataan. Kasi ang mga bata ngayon pumapasok sa eskwelahan. Paano yung mga hindi nakakapasok ng eskwelahan? Paano yung malayo sa eskwelahan? O malayo yung loob kasi takot na lumapit sa eskwelahan. So isa ito sa mga pwedeng gawin. Lumapit sila para turuan yung mga bata. Turuan in a sense na gaya ng reading program na to. Lahat tayo pwedeng magsalita. Alam natin kung paano mag-Tagalog. Minsan natutukan tayo paano mag-English. Pero simple words, medyo nahirapan ko minsan. So I think reading is also empowering the community or the people. Ang community library ay hindi lamang imbakan ng libro dahil nagsisilbi itong sentro ng pagkatoto at pag-asa sa mga maliliit na sektor ng lipunan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.